So ayan mga kadisenyo, mga kahito. Makahito. Ayan, punta tayo ulit magpakain ng ating isda. Ayan mga pagkain nila. So unahin natin dito sa baba, yung dun sa mga maliliit. So yung maliliit na hito natin ay nasa 35 days na mula nung pinakawalan natin sa ating pan. Ayan yung ating pan. Ayan muna. Ah. So, nai-release na natin dito sa maluwang na pan. Naglagay na rin tayo ng mga dahon ng nyog. Ayan, magsisilbing lilim nila pag mainit. Ayan, oh, kumusta nyo, yan sila. Ito, dito natin nirelease nung maliliit sila. At ngayong malalaki na sila, pinakawalan na natin dito. Yan, sa maluwang nating fish pond. Naglagay na rin tayo ng mga, ayan, yung mga sanga ng kawayan. Para kung sakaling may mang lambat, yan muna yung mahuhuli nila bago yung ating mga isda. At syempre, hindi nawawala ang ating special. Ayan, nakikita nyo yan guys. Oh. Ha, alam nyo ano yan? Yan ang pinagbabawal na technique. So yung buong palibot nito ay mayroong ganito, alambre. Yan. At dyan sa gitna mayroon din yan. Nagkuhan yan. Pusin ko. Lagay mo lahat yan. Yung mga alambring nakapalibot dito hanggang sa gitna para kung sakali ay may mga oryente sa ating isda, damay sila. Ayan. At hindi rin nawawala yung ating, makikita nyo yun, meron tayo doon nakalagay na solar light at sa taas ay merong CCTV. Yan. Oo, dami nila. Siyempre may mga solar CCTV na rin. So nagre-record yan. Kaya walang takas ang mga nagbabalak sa ating isda. Ayan o, oh, tingnan nyo ang tatako nila o. Oh. Ayan. Tulad ng sabi ko mga kahito, itong hito natin na nandito ay nasa 35 days na mula nung pinakawalan natin. At ang average size na ng mga to ay tulad sa hinlalaki ng paa ng typical na tao. Ayan. Ito nandito yung iba. Maamo sila. Kita nyo. Lakas nilang kumain, gutom na gutom. Dun sa loob, lagyan mo. So dito, meron pang naiwan dito yung mga ayaw lumabas. Kasi bawal lumabas daw. Kaya nandyan pa lang sila. Nandyan pa lang yung iba. Ano? Yan. At sa buong palibot ay meron tayong nilagay na lambat. Yung old na lambat natin ay nilagay natin dyan para hindi makapasok ng mga pato, itik at iba pang hayop na pwedeng kumain sa ating mga alagang hito. Ayan. So ito, nakaka-enjoy magpakain ng hito. Ito, sinasanay ko na rin silang pakainin na itong plotter. Ayan. Na grower yon mga kadisenyo, yung plotter. Para pag nag-shift tayo ng pagkain, hindi sila manibago. Ayan o. Hindi mo lab. Oo. Sinalakas na lang kumain.
May paubos dito, papakainin pa natin yung malalaki. Takpan mo. Ayan. Nagalab. Yung ano. Ayan, natapos na tayong magpakain dito. Ito naman tayo dun sa kabila. Ayan. So, ito naman yung hito natin na malalaki na. Ito ay nasa 2.5 months na itong mga hito natin dito. Yan, green na green. Oh, tignan nyo kung baano sila ka-wild. Ito. Ang average size na ng mga to ay ito. Tulad yun, ito nakalalaki. Itong aking kamay. Yan na yung average na size nila. Kita ba? Yan. At ang pinapakain ko na dito, ang dami ng kinakain na nila ay kita nyo tong timba na to. Itong 4 liters na timba. Kalahati nito ang kinakain nila every meal. So dalawang beses ang magpakain sa isang araw. So isang ganyan sa isang araw. Lakas na nilang kumain. So yung 25 kilos na feeds, halos 20 days lang nila kainin yun. Ubusin ko? Oo. Lagyan mo sa gitna. Depende yan kung kaya nilang ubusin. Kung malakas pa silang kumain, bigyan mo lang bigyan. Pag medyo wala na silang gana, ibig sabihin busog na sila. Gagaya mo na. Kaya mo muna. Yan o. So, ayan. Tapos na tayo yung nagpakain. Kaya, uwi na tayo. Ano, mapapansin nyo. Yung mga iba na pumunta na sa loob. Kasi busog na sila. So yun, mga kahito, salamat sa panonood. Hanggang sa muli nating pagpapakain. Bye-bye!